Hello guys, good afternoon sa mga lahat. Kain tayo, kain. Mukbang, mukbang. Kain tayo mga idol. Sa isang buwan, makakain kami guys. Sahod. Pwede nito? Okay na. Padagdag kanon. Muli guys. Give me rice. Oh. Mukbang tayo guys, kasi hindi lang tayo kumain sa isang buwan, kaya isang kain tayo, makasahod tayo. Dapat i-enjoy natin yung saya natin kahit isang bisis tayo na isang buwan. Sa isang araw, kahit isang buwan, kahit isang bisis. Yun pa lang tayo na maging masaya. Kain ng masarap. Ano naman ito? Yan? Minit ba? Sukran. Nagtang tayo ng kanan kayo kasi one also one this one. Thank you. Guys, sahod natin na. Para masarap yung kain natin. Ikaw kagawin dong? Hindi. Ano dong? Ikaw kagawin. Ano? Pipino ka, pipino.